Ayun mga kagamba, unboxing tayo ngayon mga kagamba. Magandang araw ulit sa inyo mga kagamba. Ito yung gagamba natin, oh. Bukod na naman ang gilid nito. Ayun mga kagamba, yung gagamba natin. Buklat dito. Ayun, sinili, oh. Ito lang bukutin to. So, buksan na natin, ha. Bali, ano ito mga kagamba, 2,100 lang ito. Support 5. Bullet 10, 20, 15, 20. Yan. Plus, ito may kasama sa rigid yan. So, bago yan mga kagamba, bago natin bubuksan, shoutout muna tayo kay Gerard Padilla ng Cainta, Emma Amlani, Chana Chaning, Nobelson Espinosa, Ronald Hyben Puentes, Manuel Puentes ng GMA Cavite, Alden Jan Soreno, saka si Spider Dog mga kagamba. Shout out sa'yo, Dog, ha. Yan. Buksan na natin, subukan na natin buksan mga kagamba. Kung ano itsura nito gagamba natin ngayon. Yan, okay pa rin sa mga kagamba. Kaya lang medyo dumadami maliit kaya tinatanggal natin. Ano na, pakunti na, paliit na yung gagamba. So sa akin quality pa rin siya, kaya tinatanggal ko yung maliliit nito para lalong gumanda. Ayan. Naku, ito yung reject yata. Ito yung reject mga kagamba. Ayan. Pamigay sa bata yan. Ayan. Huwag natin. Medyo mahina na yung dating mga kagamba. Hindi na yung mga nakaraan na araw. Okay pa rin siya. Sa atin kasi yung pinakabulinggit tanggal na dyan, kaya okay pa rin. Marami pa rin malaki. Hindi kagaya mga nakarang araw, talagang grabe yung lalaki. Ulang na naman ito. Ulang, oh. Tuwan mga kagamba kasama ko rin dito. Total yun. Ito, maganda naman ito. Oh. Ganda naman, oh. Ganda naman ito. Ayan mga kagamba.
Maliit lang siya tingnan kasi malaki butas ito mga kambang. Ano, lagayan na to. Ang mas bati itong lagayan natin, mahaba yung butas. Kung mahaba ito, ayan. Mahaba yan. Ayan. Tingnan nyo ito mga kagamba. Kaya sinabi kong mahaba ito. Ayan yung isa ulit. Haba ng ang laki ng diferensya. Oh. Itong medicine na ito, maganda minsan tingnan ng gagamba dyan. Oh. Itong medicine na ito. Maganda tingnan ng gagamba rito kasi parang magic box siya eh. Yung maliit na yun. Ito maganda laman nito. Ayan. Ito may marka ulo pa dyan, no? Marka ulo. May box mga kagamba na pangit ang laman. May box naman na pagkaganda yung laman. Ayan. Ang gaganda na laman nito. Ayan. So yun mga kagamba, hanggang sa muling pag-unboxing natin mga kagamba, abangan nyo lagi. Okay, magandang araw. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!